Kira, nangitan mo. Ikaw din na Mario. Ayan sila. Ako rin sila, pre. Uy pa, ganinar na sila. Ganinar gina sa gawa tayo. Sige Mario, kanta na din sila. Uy, pre! Uy, pre! Asa mo ka? Uy, pre! May kay naa ka? Ako, ito kunin mo ba? Asa mo ka, pre? Ato sa... Ano ba? Chicks ako ba? Mangharana ba? Asa magpakuyo ka na ako? Punta ko na. Dito na! Okay. Kanang balaya ba? Kanang balaya mo na. Kanang balaya. Kana. Kana. Ayaw ba? Ayo. Oh no. Ayo. Ayo. Oy, unsa may ato? Kuan ta na ba mong harana to gusto mong anak kung pwede ra ba? Ah, winay, ako rin sa gikuyugan oy. Oy, panglaw sa madari sulod. Laos. Ana rin yung ata sulod eh. Lan kasi gawas na. Laos madari no. Parapos mo kay huwag ko may mugtilo. Lamat yan ako. Sa may ato daw. Kuan ano, asa di si Angela no? Ay, si Angela dong. Wait sa kay kong tawag sa kwarto. Angela, pagdali na kay nangita ni mo. Asa pa si Angela no? Dapat lagi kibuhat daw, pamunta sa gadiyo. Ah, sige. 2 hours later. Kira, nangitan mo. Ikaw din na Mario. Ayan sila. Ako rin sila, pre. Uy pa, ganinar na sila. Ganinar gina sa gawa tayo. Sige Mario, kanta na din sila. Pangit magawa sa iyong paligid. Ano bang meron? Natakot ka ba? Na baka masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala ako ganun kasi. Wala din ko pera marami, pero kaya kong ibigay ang puso ko. Sana naman ako pagbigyan mo sana ako. Di naman ako tulad ng pinakaya mo. Di naman ako mapulalo ko. Nagkaibigay ng puso ko. Ayaw mo na sana umibot, kasi di naman ako bakbo. Di naman ako
Uy, pre! Nakatulog mo sila, pre! Nakatulog sila, pre! Kosta, malasan! Malasan! Ayun ba? Yo, what's up guys? What's up mga pre? Yeah. Shout out din sa mga sulit suporta ako. Suporta naman sa mga sulit. Labing gae. So, sunod video lang lamang shout out. So, comment sa mga. Comment! Comment naman po. Shout out, sige ko. Shout out mo. Shout out mo. Shout out din sa kan. Special na. Di kamera ng mga Riaz. Di Rico Riaz. Shout out din ko sa mga wala uyap. Shout out ni. Pasensya na pre. Karoon ba ng balik. So, like sa video, like. So, subscribe. So, follow. Kadugay yung Let's go. panahon. Peace out.